magsalita ka. And guys, tapos na. Ito na yung soccer team preparation na. Asan mo? Explain ko na. Magic, andito kami ngayon nag-decor sa soccer field team. Ayan, soccer yung team ng birthday ng anak ng amo namin. Ayan, naglalaro sila dito. Ayan, yung soccer field dito. Tapos, ayun sa likod natin yung dinecor natin, yung room. Ayan, dito sa in-event, nag-celebrate yung anak ng amo namin. Kami pa rin yung nag-decor. Ayan, nandito tayo sa Batuta. Tapos sa kabila yung outdoor. Kaso naka-against the light. Outdoor. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, outdoor yung sa likod niyan. Dito indoor soccer. Ayan, nagpe-play. Ito yung sa Siabudi. Ayun, yan yun, naka-Emirates. Yun yung anak ng amo namin. Nagsa-soccer sila dito. Ayan. Mga classmate niya yan at friend. Ayan, Siabudi, yan yung maya ito. Play sila ng soccer. Go, Abudi! Dito naman sila naglalaro. Ayan, dito sa parang training ground nila. At andun si Abudi, oh. Ayan, sila naglalaro.